Okay, purihin ang Panginoon sa mga oras na ito mga kapatid. Tayo po ay patuloy na nais ko pong hiramin ang inyong mga pakinig at patungkol sa mga karamdaman, no, mga sakit na kung papaano natin maagapan, mabigyan agad ng katampatang lunas, no, na hindi agad siya lumala, no, para maiwasan natin ang pabalik-balik na papunta doon sa bahay pagamutan o ospital mga kapatid. Ito po halimbawa po gaya ng mga naknak o pigsa na gaya yun sa salitang Cebuano ay matagtiki, no. Ang naknak ay isang pinakagitna na nagtitipong nana sa loob ng isang tisyo. Ang pigsa ay isang purungkol. Ang pigsa ay naknak ay may kalinsabay na pananakit, init at pamamaga, no. Mayroon po tayong dalawang paraan nito mga kapatid na solusyon na sa paggamot, no, sa pamamagitan ng tubig lamang mga kapatid. Hindi na tayo pupunta doon sa mga butika, tindahan o ano man, lalo na kung gabi naman sarado, no, mahirap na o kasi nasa malayong mga lugar, no, na malayo sa mga tindahan, no, ay hindi na tayo pupunta doon mga kapatid, kundi dito na lang tayo sa gripo, no. Sa gripo na lang tayo mga kapatid, no. Magkumuha lang tayo ng mainit na puminto sa loob ng kalahating oras, 2 ulit maghapon, no. Hanggang sa ito ay mahinog mga kapatid ang karamdamang ito. And then kung yung pangalawa naman, maupo sa mainit na tubig sa loob ng kalahating oras, 2 ulit maghapon. Kung ang naknak o pigsa o matagtiki ay nasa puwit o palibot nito, ay yun ang ating gagawin mga kapatid, no. Isa dyan na maganda din na paraan ang paggamot ng halaman naman. Kung mayroon tayong alagbati, magdikdik lang ng 2 dahon at itapal 2 ulit maghapon. Kung mayroon naman tayong amarilyo, magdikdik ng 3 dahon at bulaklak, itapal 2 ulit maghapon. Kung mayroon naman tayong gumamila, magtadtad ng 5 dahon at 2 bulaklak, itapal 2 ulit maghapon. At kung mayroon naman tayong langka, kumuha ng kaunting dagta mula sa puno na langka, no, haluan ng kaunting suka, ito'y painitin, no, at gamiting pampauminto. Gumamit ng mga maliit na pirasong malinis na damit o kaya ay gasa sa pagpauminto ng 20 minutos, 2 ulit maghapon. At kung wala naman tayo noon, sambong, no, magdikdik ng 5 pirasong dahon ng sambong, itapal ito 2 ulit maghapon. At kung wala naman tayong sambong, ayun naman ay kumuha tayo ng uling, no. Ang uling, pulbusin natin yan, uling, basain natin ng tubig at ibalot sa isang malinis na panyo o kaya ay malinis na damit. Hindi itapal 2 ulit maghapon. Ganun lang po ang gagawin mga kapatid sa ating mga ganun sa pamamaraan sa pangunang lunas, no, sa mga ganitong mga naknak at pigsa. Yun po mga kapatid, salamat po sa Diyos. Magandang gabi po sa inyong lahat.